Idol Joanna, magandang umaga. Kamusta muna dyan ang weather natin ngayon sa Capitol Complex sa Lingayen? Yes, Idol Mark, sa ngayon dito sa bahagi ng Lingayen Capitol Grounds ay maayos pa naman ang ating panahon na nararanasan. Unti-unti may nakikita tayo dito ng mga nagja-jogging at ilang bumibisita na dito sa may papunta ng Lingayen Beach. At eto nga, pag-usapan natin isa sa mga talagang matindi na dapat kailangan ng kampanya at saka implementasyon itong good governance at paglaban sa korupsyon. Kung matatandaan natin, Idol Joanna, nung nakaraang taon, isa sa mga tumatak sa State of the Nation address ng Pangulong Bongbong Marcos Jr., etong mahiya naman kayo. Pero ngayon medyo parang ilan sa mga kababayan natin ang dismayado dahil wala pa rin napaparusahan na mga malalaking pangalan no, na nasasangkot lalong-lalo na itong usapin ng flood control scandal. Idol Mark, tama ka dyan, no? Isa rin sa inaabangang usapin ng mamamayang Pilipino sa magaganap na State of the Nation address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ay itong tungkol nga dun sa usapin ng pagpapalakas dapat ng transparency, accountability, good governance at kampanya laban nga dito sa mainit na issue ukol sa korupsyon. Ayon sa ilang Pangasinense na ating nakapanayam, dapat umanong mapagtuunan ito dahil saklaw ng maayos na pamamahala ang resulta umano ng isinasagawang programa at proyekto. Dapat din umano na humarap sa mamamayan ng sino mang masasangkot sa umano'y mga anomalya o di kay katiwalian upang maipamutawi ang accountability at nang sa gayon ay malinawan din ang mamamayang Pilipino sa kung ano na nga ba ang nangyayari sa pondo ng bayan at sa mga proyektong pinaglalaanan nito. Patuloy namang isinusulong din ng pamahalaan ng iba't ibang programa at reforma upang mapalakas at mapabuti yung pamamahala o good governance labanan ng korupsyon o labanan ng korupsyon at mapabuti ang serbisyo publiko para sa lahat ng mamamayan. Isa sa mga pangunahing hakbang ay ang pagsusulong ng Right to Information Act sa Kamara. Layunin ng panukalang batas na ito, Idol Mark, na nagawing mas bukas at mas madali yung access ng publiko sa impormasyon mula sa pamahalaan. Ayon din sa mga taga-suporta nito, ang higit na transparency ay makatutulong upang mabawasan ang katiwalian at mapalakas ang tiwala ng mamamayan sa gobyerno. Kasabay din nito, hinihikayat din ang lahat ng ahensya ng pamahalaan at ng mga lokal na pamahalaan na makiisa sa Open Government Week. Itinatampok ng programang ito yung kahalagahan naman ng transparency, pananagutan at aktibong pakikilahok ng mamamayan sa pamamahala. Samantala, muling iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nananatiling pangunahing prioridad daw na administrasyon ng kampanya laban sa korupsyon. Binigyang diin nga na ang katiwalian ay nagpapahina sa mga institusyon ng pamahalaan at nagiging hadlang sa maayos at mabilis na paghahatid ng mga serbisyong publiko. Iniulat naman ng Anti-Red Tape Authority or ARTA na nakapagtala sila ng 99% complaint closure rate at nakapagsampa ng daang-daang kaso laban sa mga tiwaling opisyal. Bahagi daw ito ng mas pinaigting na pagpapatupad ng pananagutan at paglaban sa red tape sa mga tanggapan ng pamahalaan. Upang higit pang mapahusay ang serbisyo publiko, nananawagan ang pamahalaan sa mga lokal na pamahalaan na pabilisin ang digitalization ng kanilang mga serbisyo. Sa pamamagitan nito, inaasahang mababawasan ng red tape, mapipigilan ang mga pagkakataon para sa korupsyon at magiging mas mabilis ang pagprogreso o proseso ng mga permit at iba pang mahahalagang dokumento. Ayon din sa Department of Budget and Management, mahalagang isulong ang mga reforma sa budget at mga open government initiatives upang maging mas mahusay, mas transparent at mas responsable ang paggamit ng pondo ng bayan. Umaasa naman ang mga Pilipino na mapag-uusapan din at maihahayag ito sa magaganap na SONA mamayang hapon itong mga naturang usapin sa pamamahala, transparency at korupsyon. Nang sa gayon ay maging malinaw umano sa kanila at sa nakararami ang tunay na estado ng pamamaraan ng mga opisyal sa kanilang paghahatid serbisyo at tunay na nakapagbibigay ng konkretong solusyon sa mga suliraning kinahaharap ng bawat Pilipino. Mula yan sa mga purok hanggang sa pambansang issue. Idol Mark? At iyan ang isa sa mga talagang malaking hamon na dito sa ating current administration, yung transparency, Idol Joanna, kasi ito yung pagpapanumbalik no ng tiwala ng taong bayan. So hindi nakakapagtaka na very significant yung pagbaba ng trust rating ng pangulo. Talagang syempre siya ang
ang pinaka-primary figure, no? Kapag pinag-uusapan natin ang gobyerno ng Pilipinas. Pero yung mga nakakausap natin ng mga LGU, sila mismo ba may mga hakbang locally na ginagawa para talagang labanan itong mga korupsyon, malaki man o maliit, basta korupsyon? Idol Mark, isa sa nakiisa no, tungkol sa tinatawag natin na pagsulong ng transparency at syempre yung anti-corruption, Idol Mark. Meron ngang nagkaroon ng programa dun sa lungsod ng Dagupan, Idol Mark. Naalala natin, no, actually isa yan sa ating mga kinover na balita na kung saan nakiisa sa ating nasyonal na pamahalaan ang ilan sa ating mga lungsod at bayan dito sa lalawigan kung saan ipinaparating yung kanilang pagsulong at kampanya din sa anti-corruption at pagkakaroon ng transparency para sa malinaw na paglalagay ng pondo doon sa mga inilalatag na mga proyekto. Lalong-lalo na nung nagkaroon ng mainit na issue sa flood control projects, Idol Mark. Dito sa Pangasinan na may mga ilang proyekto, 'di ba, na talagang binalikan ng mga gabinete ng Pangulo, particularly si DPWH Secretary Vince Dizon para isakatuparan at pawiin yung pangamba ng ating mga kababayan na itong mga proyekto na ito napabayaan na at mukhang napasama doon sa sa iskandalo na kinasangkutan nga nitong DPWH. Kung meron mang sirang-sira talaga ditong imahe, sorry to say, pero syempre ang DPWH kaya talagang pinalitan yung secretary, pinalitan yung mga ibang regional directors, nagkaroon ng reshuffle, may mga tanggalan na ginawa at eto nga yung mga pagbisita sa bawat sulok ng ating bansa para ipakita na seryoso na sila ngayon na tapusin itong mga pending na mga infrastructures. Yes, Idol Mark, no, at isa din dun sa binigyang diin nitong ating mga nahinga ng pahayag nating mga Pangasinense ay parang nababagalan daw sila no dun sa proseso ng kung sino yung mga mananagot dito sa nabuksang issue nga dun sa umano'y mga anomalya doon sa flood control projects or di kaya naman yung mga ghost projects o mga hindi talaga nag-exist na mga projects pero napondohan ng pamahalaan. Okay, maraming salamat Idol Joanna De Vera at balikan ka namin sa ilang pa mga updates. Yan muna mga latest na update dito lamang live sa bahagi ng Lingayen Capitol Grounds. Ako si Idol Joanna De Vera para sa State of the Nation Address Special Coverage. Tatak IFM. Sona ng Pangulo, ang ikalimang yugto. RMN Networks Special Coverage. At magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalala. Mamaya makakausap din po natin sa ating pagbabalik po ang leader po ng transport group na ACTO. Ang presidente po nila, si Ma'am Liberty De Luna, at kamustahin po natin po ang sektor ng transportasyon. At ano pa bang inaasahan po nila itong darating po na State of the Nation Address mamayang hapon ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalala. Sona ng Pangulo, ang ikalimang IFM News. IFM News. IFM News.